Magandang araw sa inyo. This is Weng DIY Shop. Meron tayong tanggap na Hyundai Getz 2009 model 1.1. Bali ang problema nito aircon leak. Bali galing na ito sa aircon shop. Sabi nung customer, ng foreigner, kinargahan nila ng preo nito, kinabukasan na wala. Ngayon nag-perform tayo ng leak test. Bali nasa 300 PSI kanina yan. Bali nag-drop na siyang, sabihin na natin 5 PSI, bali 295. Nag-drop na siya, siguro more than 10 minutes nag-drop. Ngayon perform tayo ng leak test. Dito wala tayong makitang leak dito sa mga dugtungan niya. Yan, sa mga dugtungan niya dito sa itong suction tsaka discharge hose niya, pupunta dito sa evaporator niya. Dito wala rin. Ano ko na rin yan, lahat ng dugtungan niya nag-perform na tayo. Dito sa valve niya wala rin. Wala rin. At dito sa dugtungan niya, dito sa condenser niya wala akong makitang leak. Ngayon nasabi naman dun sa sa technician na kung saan niya pinadiagnose, nasabi daw possible na ang leak daw nasa shop seal mismo ng air compressor. Maaring tama siya. Ngayon dahil wala akong makita, tapos may issue pang compressor niya. Ito guys, compressor niya, ayan, magalaw. Paano ba ito? Lang. Bali ito yung compressor niya, may issue rin. Bali itong clutch niya, itong sa may clutch hub niya maluwang na guys. Ngayon may remedyo pa naman yan, nire-remedyoan ko lang yan. Maingay pag umandar ito, maingay, mandar siya, pero pag nag-engage na yung wala na siya. Ngayon lalagyan lang natin ng dito, remedyo, lagyan lang natin ng goma yan para hindi siya maingay. Nagawa ko na yan before. Ngayon magtatanggal tayo ng compressor. Magpapalit tayo ng shop seal nito, shop seal or o-ring, pero ipaligtas muna natin, sigurado kung dyan. Pero kasi sabi nung customer kong Amerikanong Australian guy, sabi niya palitan daw yung shop seal, sabi nung kung saan siya nagpa-diagnose. O sige, doon muna tayo, di mag-jump muna tayo doon. Sakaling mag-leak man uli, matanggal uli yan, napalitan yung shop seal, maring na sa yan, evaporator. Maliit, parang buhok na butas. Pero dito muna tayo bago tayo papasok ng evaporator. Chinek ko naman yung condenser niya. Yung condenser niya guys, dry siya. Wala siyang sign na leak na may langis na lumabas. Wala siya. Bali nga sabi ko nga, kinargahan lang ito ng, let's say ngayon, tapos kinabukasan naubos na yung preon. Sabi ko sa foreigner, hindi mo natin makikita yung leak niyan unless na hindi umaandar. Pag umandar na yan, doon siya dandahan na sumisingaw yung preon mismo sa shop seal. Yan naman na guys. Magbaklas tayo ng compressor. Ngayon, bali kung titignan natin yung reading, bali nabawasan na siyang 10 PSI, bali na sa 290 na. Siguro may 20 minutes na ito, ganun. Dahan-dahan ang pagbawas niya. More than 20-30 minutes na siguro. Talagyan mo tayo ng compressor guys. Nakalag tayo yung compressor. Ito yung sira niya. Okay naman yung magnetic clutch, nag-engage siya, tinest ko na. Kaso ito lang, sira na itong pinaka hub niya sa magnetic clutch. Wala na yung na dito, yung bushing. Tignan natin kung ano maging decision ng may-ari, kung papalitan ba yung hub o lalagyan ko na lang siya ng rubber bushing. At the same time, papalitan yung seal nito, shop seal. May shop seal ito, papalitan yan guys. Yan, nasa loob. Dahil kanina nag-leak test tayo,
nagda-drop siya dahan-dahan lang. Malakas sumingaw ito pag umikot na yung ano, pag nag-load na yung compressor, doon siya sumisingaw. Kung naka-load, kung hindi siya naka-load, mahina lang ang singaw niya. Mahina. Kaya palitin na rin yung ano ito, shop seal plus o-ring siguro. Depende, baka sila na magpagawa. Yan naman na guys. Okay guys, ito bali nailagay ko na natin yung compressor dito sa Hyundai Gets. Ngayon nag-perform tayo ng vacuum. Bali nagba-vacuum tayo ng 20 minutes. Wait. Perform tayo ng vacuum. Ngayon, nandito na yung compressor na install na natin. Ito yung compressor. Diba sabi ko maluwang ito. Ngayon hindi na siya maluwang. Nilagyan ko siya ng goma dito guys. Kasi kung papalitan mo itong buong hub, nagkakalaga ng 4,000. Kakalaga siya ng 4,000 yung halaga ng hub. 3 to 4,000. Kaya total hindi naman sira yung magnetic clutch. Bali assembly kasama na yung magnetic clutch plus yung hub pati yung pulley. Bali nilagyan ko na lang ng goma rito. Saktong sukat, tapos basta sakto lang na hindi naman yung masikip, tapos nilagyan ko ng evo band dito. Ngayon okay na siya. So ayan naman na guys, bali perform tayo ng 20 minutes vacuum. Ito nga, nagba-vacuum tayo, tapos na leak test, tapos nagdagdag tayo ng langis ng 40 ml sa compressor. Nilagyan ko ng 40 ml ng langis yung compressor guys. Lang tayo, bali nag-leak test na tayo. Standby ko siya ng 10 minutes kung bababa ito, kung pupunta siya ng 27, 28 itong dalawang ito. Kaso din bumaba 10 minutes. Ngayon kinontinuous natin yung vacuum. Bali nag-vacuum tayo nyan another 20 minutes, then mag-charge na tayong preyon guys. May 20 minutes na guys, more than 20 minutes na. Ngayon sarado na natin ito. Pag nag-vacuum kayo, bago nyo patayin yung motor, pala nakasarado itong discharge and suction. Tapos doon nyo palang bubunutin ito George. Ayan. Tapos transfer natin to dito sa tank natin. Yan, 134A. Nilagay na natin, nabuksan na rin natin to. Ngayon pasingawin natin yung refrigerant, yung gas. Pasingawan natin, purge lang natin para buo yung preon gas, para wala siyang hangin. Yung guys, kita nyo yan, sarado na. Ngayon dito tayo magkakarga sa suction. Bali charge lang tayo, lagi lang natin laman. Ating 50 or 60. Okay. Ngayon paandarin na natin sa sasakyan guys. Start na natin guys. Ngayon aircon na natin. Ayun, bumaba na siya. Nasa 20. Circulate lang muna natin guys. Ang pagkarga nito dahan-dahan lang. Karga pa tayo. Ayan guys, nasa 30 na siya. Hintayin natin mag-circulate. Ito guys, ito yung final reading ng gauge, manifold gauge natin. Bali sa high side, nasa ano na tayo, nasa 30 na tayo. Sa low side, sa sanction, nasa 30 PSI na ito, almost 30.
dito sa discharge, nasa 175. Bali ito na yung normal reading na guys. Titignan natin yung temperature niya sa loob kung ilan. Bali nag-automatic na siya. Guys, tignan nyo ilan yung temperature natin. Bali nasa 4 degrees. Nasa 4 degrees or 5 degrees Celsius ang lamig ngayon dito sa loob. Ayan guys. Bali yan na yung pinaka final reading niya. Tapos na yung charging natin. Tatanggalin na natin yung ano niyan, yung manifold gauge natin. Ayan guys, tignan nyo ulit. Bali nasa 5 or 4 degrees Celsius yung lamig ng ano, ng temperature dito sa loob. So, sana may natutunan kayo. Tsaka don't forget pala to subscribe and tap the bell para updated kayo sa mga videos pa natin darating. So, guys, hanggang dito na lang video natin. This is Weng DIY Shop. Don't forget to subscribe and more videos to come. Check natin uli yung final reading natin. This is a Hyundai Getz 2009. Yes, 2009 model. Ito yung final reading natin ulit guys. Check uli, normal reading niya. Bali nasa 30 PSI sa low side and 175 sa high side. So hanggang dito na lang video natin guys. Tignan nyo, nagyayelo na. Sabaw na ang ano, kaya full charge na ito. Ito guys, oh, ay itong ebidensya. So hanggang dito na lang. Bye bye, see you next video. Bye bye.